kung masasaksihan sa aming araw-araw na pagkabuhay. O Diyos, nakalulungkot dahil magdadalawang taon humigit kumulang hanggang ngayon ang simbahan ay hindi makatayo sa kapangyarihan. Kaya tulungan mo na makapagsimula kami sa inumpisahan mong kapangyarihan. Have mercy on us. We are pleading. We are here to receive your wonderful power. Have mercy on us so that we will never be like as we were before. Have mercy on us. Have mercy on us so that there will no bitter envying, so that no greed shall be found in us. Have mercy on us so that we can be like your Son. Have mercy on us. It's only holiness. It's only if everyone present this morning is holy, everyone will see God. Give us holiness. For without which nobody will ever see God. Let our being born again clothe us with holiness and the garments of righteousness. Have mercy on us. Have mercy on us. Cry to God now. Cry to God now. Umiyak ka sa Diyos ngayon. Magsawa ka sa iyong buhay na paikot-ikot lang. Hanggat hindi ka nagsasawa sa iyong buhay, hindi makapagpapatuloy ang Panginoong Hesus. Kami po ay nagmimithi ng iyong awa, ng iyong kahabagan. Alisin mo ang bawat karumihan sa amin ngayong umaga. Alisin mo ang hindi totoo sa amin, sa aming buhay at pagkatao. Tunawin mo, Panginoon, ang lahat ng masama sa amin pag-uugali, Panginoon. So let us cry to God. We cannot go on without holiness. Malusaw ang pagmamataas. Malusaw ang pagmamagaling. Aliwala tayong lahat kung wala si Jesucristo. Baliwala ang lahat ng yaman at lahat ng talino. It is only Jesus. The fame and the renown of Jesus has to conflagrate this congregation so that the environment of miracles will be upon this congregation in the mighty precious name of Jesus. Kasakito ko kusukro latagan.
Cry to God. Magtapos ka sa kakapusan. Magtapos ka sa lahat ng dapat mong pagtapusan. Yes, Lord. Oh, yes. At bilang pastor, hinihingi ko po ang kapatawaran para sa buong kongregasyon. At bawat isa ay personal na humingi ng kapatawaran. And I understand that you shall heal our bodies. You shall heal our finances. You shall heal relationships. You shall heal families. Thank you for your forgiveness. We give you the praise, the honor, and the glory. In Jesus Christ's name, and everyone shout Amen. Amen! Hallelujah! Ang Diyos po ay napakabuti. Amen. Oh, we give glory and honor to God. Thank you sa inyong lahat. Ang Diyos po ay laging napakabuti. Amen. Purihin ang Diyos. Hilingin po natin ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. Aming Ama, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, hinihingi ko ang kapangyarihan ng iyong Espiritu na siya ang makapangyarihang kumilos sa mga salita mo na maipapahayag upang ikaw ay maluwalhati at upang ikaw ay maparangalan sapagkat ito ang iyong mithiin, hangarin at naisin. Kaya't maluwalhati at maparangalan ang banal at dakila mong pangalan sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, at ang lahat ay nagsabi ng Amen. Hallelujah. Ang Diyos po ay napakabuti. At huwag nating kaliligtaan na siya ang dapat nating papurihan at parangalan sa lahat ng oras at bawat araw. Ang Diyos po ay napakabuti. Amen? Kaya huwag nating kalilimutan, ang kabutihan ng Diyos ay lagi nating pagtiwalaan. Sapagkat ang Diyos po ay siyang gagawa at kikilos. If you will genuinely trust God, you shall never be defeated. Kung talagang totoong pinagtitiwalaan mo ang Diyos, hindi ka po matatalo. Amen po ba? Kaya ang ating pag-uusapan ngayon ay yung lubusan na totohanan ng pagtitiwala sa Diyos, sapagkat wala pong maasahan sa ibabaw ng lupang ito, kundi ang Diyos. Amen? Magtatapos ang kabataan at lahat ay pupunta sa pagtanda. Magtatapos ang mga matatanda, ngunit magpapatuloy ang salita ng Diyos. Kaya't kailangang bata pa kayo, sapagkat bata pa ako ay naging maalab na sa Diyos. Sapagkat kapag ang isang kabata ay maalab sa Diyos, pag siya'y tumanda, siya'y maalab pa rin sa Diyos. Kaya napakahalaga pong inyong maunawaan na ang Biblia po ay nagpakita ng napakahalagang katotohanan.
At sa salita ng Diyos, nandun po kung ano ang magaganap at kung ano ang mangyayari sa buhay ng bawat isa na lubusang nananalig at nagtitiwala sa Diyos. Huwag mong kalilimutan na ang balak ng Diyos, ikaw ay maunlad, ikay pinagpala, ikay maligaya, ikay masagana. Yun po ang orihinal na balak ng Diyos. Kaya kung hindi nararanasan ng isang Kristiyano, yung balak na yun ng Diyos, merong mali sa kanyang buhay. At kung tayo'y magiging matalinong tanggapin natin at may mali sa ating buhay at dapat tanggapin ng bawat isa na may mali sa ating buhay sapagkat wala sa ating magaling. Maliban na lang kung ang isa'y nagmamagaling. Huwag natin kalilimutan na napakaliwanag ng Biblia na wala tayong alam. We know nothing. So, kung ito'y tatanggapin mo at huwag ka ng mga ngatwiran, dun magsisimula ang katalinuhan. If you will receive wisdom, and you will receive it bountifully, you shall never lack. Yun pong karunungang mula langit, yun po ang kailangan natin every day. At kapag tayo laging puspos ng karunungan mula sa langit, tayo po ay magiging matalino at tayo po ay magiging maalam sa buhay na paglilingkod sa Panginoon. Sapagkat laging tatandaan natin, anuman ang nangyayari, kailangang magbigay puri tayo sa Diyos. Kaya ngayong sandaling ito, ang hinihingi ng Diyos ay totohanang kabanalan. Hindi paglalaro ng pagsimba. Amen po ba? Sapagkat ang naglalarong sumisimba ay yung mga taong hanggang ngayon hindi maranasan ang kapangyarihan ng Diyos sa kanilang buhay. Kailangan maging tayong seryoso sa ating buhay na relasyon sa Diyos sapagkat ang Diyos ay napaka-makapangyarihan sapagkat siya lamang ang makapangyarihan. Maliwanag ang Biblia, huwag mong dayain ang iyong sarili. Deceive not yourself. Godliness with contentment is great gain. Ito po yung mga pangunahin at tampok na kailangang ating kalagyan. Hanggat ikaw ay namimintas at ikaw ay nangungutya, ibig sabihin hindi ka totoong Kristiyano. Hello? Hanggat hindi mo matanggap ang mahihina sa kapatiran, hanggat hindi mo matanggap na ibigin yung may masasamang ugali, hindi ka totoong Kristiyano. Sino po ba si Kristo? Siya po ang siyang tunay na pinagmumulan ng kapangyarihan, buhay at ugali. Yan napakahalaga po dahil ang Diyos po ay gustong ibalik. Anything that is new is false. It is always the original plan of God. It is always the original Word of God. Tama ang Haring si Solomon that on the face of the earth there is nothing new. Nagbabago ang anyo, pero iisa pa rin ang pinagmulan. Ilang bagay ang ibig kong inyong maunawaan. Attitude is start with an idea. Attitude is start with an idea. A thought idea when conceived will turn into a theory or principle. And a theory when cultivated, it will turn into philosophy. And a philosophy, when believed, it will turn into attitude. So atin pong unawain, I can do all things through Christ who gives me strength. I can do all things through Christ who gives me strength. What is the idea there? That nothing is impossible with me. And nothing is impossible with any one of you. That is a thought idea. But the idea arises from the Word of God. Amen po ba? That idea is powerful because
that hails from the Word of God, that came from the Word of God. So when you conceive that idea that you can do all things and nothing will be impossible with you, that idea will become a principle. There are 365 times written in the Bible, fear thou not, fear thou not. Meaning that every day, you don't have to fear anything but God. Amen po ba? Kaya nga unawain mo mabuti, hindi ka magtatagal sa kakapusan. Hindi ka magtatagal sa sakit. Hindi ka magtatagal sa kaguluhan. Kaya napakahalaga po. Prepared, rains come. Napakahanda po ng paghahanda. Napakahalaga po na ikay nakahanda sa pagbabalik ng Panginoon. Any moment, babalik po ang Panginoon. Ikaw kaya ay qualified sa kanyang pagbabalik. Laging tatandaan mo po na hindi dapat ang paghanap ng salapi ang maging hadlang para tayo ay hindi makagawa sa pangunahin. Do not reverse the priorities set as a standard by God. So what is the priority? Seek ye first the kingdom of God. So if you subscribe to this priority that God has set forth, laging tatandaan mo po, ang lahat ng sumusunod sa Diyos ay hindi maghihirap kahit sa panahon ng kawalan. Amen po ba? So, hindi po ibig sabihin ng hindi naghihirap ay hindi nakakaranas ng kawalan. Nakakaranas pa rin, pero nakapagtatagumpay siya sapagkat alam niya na ang lahat ay pansamantala, ang kasagana ay pansamantala, ang kayaman ay pansamantala, walang permanente sa ibabaw ng lupa kundi ang Diyos at ang kanyang salita. O, purihin ng Panginoon. Prepared rains come. Kaya kung ikay naghahanda para ikaw ay mapagpala, ihanda mo ang iyong sarili. So pansinin po natin ang pattern na isinet ng Panginoon. Discipleship first, then baptism of the Holy Spirit follows. Hello. So what is discipleship? Learning the life of Jesus. And practically applying that life that you learn from Jesus. The only life that we are to imitate is the life of Jesus. Not my life, but the life of Jesus that I imitate. Let us be clear in this major and original plan of God. It is Jesus that we are going to copy. Amen po ba? Alam mo, kung lahat tayo gumagalang sa Diyos, sa oras ng pagsamba dapat walang naglalakad. Kung nakaupo ka sa upuan mo, hindi ka kikilos. At sa panahon ng pagsamba, hindi ka iinom at hindi ka magmemeryenda. Hello? Sabihin mong hindi ka nag-almusal? This is my 105 days na ako ay nasa partial fasting and I will be ending that 105. 5 times 21 days. Kaya nais kong ipaunawa sa inyo, a disciple is one who has a disciplined life. Amen. Discipline. It is a set of character, set of habit and attitude that is worthy to replicate. Mga uri ng pag-uugali at uri ng gawin na napakahalagang gamitin at isabuhay. Sa Jesucristo kailanman hindi nagmamadali. Hindi na-i-stress ang Panginoong Jesucristo because He know His priority. Kapag uunahin natin ang pangunahin at ang pangunahin ay pakikipag-ibigan sa Diyos, hindi ang hanap buhay. Kapag nagkamali tayo ng pangunahin, magugulo ang buhay. Ang pangunahin ay ang Panginoon. So prepared, rains come. Nakahanda sapagkat darating ang ulan. Wait for the early and latter rain. Ito po ang babala ng Biblia.
Ang early rain ay yung first Pentecost at ang latter rain yung end time Pentecost. At ang latter rain ay 8 times stronger than the former rain. Kaya kung ang himala sa panahon ng aklat ng gawa, nagugulat na tayo, pero sa ating panahon, grabe ang himalang gagawin ng Diyos. Kaya kailangan lahat ng anak ng Diyos ay naniniwala na ang Diyos ay gumagawa ng himala. At kailangan maranasan mo sa iyong buhay na gumagawa ang Diyos sa iyo ng himala. Amen po ba? Isang himala lamang gaganda ang iyong ugali. O, purihin ng Panginoon. So after discipleship, then baptism of the Holy Spirit. From this time on, huwag kang titigil sa paghingi na bautismuhan ka ng banal na Espiritu, sapagkat ang banal na Espiritu ang nagdadala ng pag-ibig. Amen po ba? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but shall have everlasting life. So that is our decision. Salvation is our decision. I believe Jesus, so I receive salvation. I receive the love of God. But how that love will manifest in my life? Kung paanong yung pag-ibig na yon ay makikita sa aking buhay, it is only the work of the Holy Spirit. So, when a person that believes in Jesus as his Lord is baptized in the Spirit, that love will spring out of his heart. Amen po ba? Mapapatawad mo yung mga may utang sa iyo na walang kakayahang magbayad ng iyong utang. At sasabihin mo, imposible dahil hindi ka puspos ng Espiritu. Kapag hindi mo napatawad yung mga taong gumawa ng kasamaan sa iyo, ang ibig sabihin, hindi ka puspos ng Espiritu. Pwede kang mga tuwiran, pero hindi ka makikinabang. Amen po ba? Magpatawad ka at dadaloy ang kasaganaan sa iyong buhay. At ikaw ay magdiriwang sa Diyos at sasabihin mo, bakit ba hindi ko pa ginawa noon? Huwag kang magsisi sapagkat ngayon ang takda mo hindi noon. Laging nasa takdang panahon ng Diyos ang bawat pagbabago. Naghahanap ka ng iba't ibang simbahan, pero kasama mo na ang Panginoon mula nung ikay ma-born again. Hello? At napakaraming kapintasang nakikita mo sa mga simbahang dinaanan mo. I want to let you know that the Church of Jesus Christ is imperfect. Hello? May makikita kang kapintasan sa bawat simbahang pupuntahan mo. Pero iyong unawaing mabuti na ang pagbabago hindi magsisimula sa iyong kasambahay. Ang pagbabago ay magsisimula sa iyo mismo. Amen po ba? Sapagkat ikaw ang may desisyon at hindi lalaktawan ng Diyos yung kakayahan ng pagpapasya na ibinigay niya sa bawat tao. Kung mahirap ka ngayon, that is your choice. Hello? How shall I explain that it is our choice why we are in the place that we are in right now? Tatanungin ko po kayo. For my God shall supply all your need. Has your need been supplied? It is not only in terms of money, because money is one segment of the total prosperity of humankind. There are several relationships. So, atin pong tingnan sa kabuuan o bahagi ng kabuuan. Ikaw po, kung ikay may asawa, may relasyon ka sa iyong asawa. Tama po ba? At kung ikay may tatay at nanay, kahit patay na siya, may relasyon ka sa tatay at nanay mo. Tama po ba? At kung ikay may mga anak, may relasyon ka sa iyong mga anak.
At kung may manugang ka, meron kang relasyon sa iyong manugang. Tama po ba? At kung ikay may mga apo, meron kang relasyon sa iyong mga apo. Nais kong inyong maunawaan, hindi sapat na marami kang pera. Tingnan mo ang iyong katabi. Dahil yung iba, basta siya ay maraming pera, bahala na kayo dyan. Di ako sisimba dahil marami pa akong pera. Sige, magmalaki ka dahil napakadaling mawala ng kayamanan. Isang iglap, isang kisap mata, pwedeng mawala ang lahat. Mawala na ang lahat, wag lang si Jesus, sapagkat si Jesus makapagbabalik ng higit kaysa sapat. Hallelujah! Sa Hosea 6:1-3, nais kong ihanda ninyo ang inyong sarili para ang ulan ng pagpapala ay bubuhos sa iyong buhay at sa iyong sambahayan. So, kung ikay may pera at ikay mayaman, nais kong ipaunawa sa iyo, hindi iyo yung kayamanang yan. Yan ay para sa iba. Because there are several relationships that you are to attend to. Amen po ba? Come and let us return unto the Lord. So ano po ang sabi rito? Halika kayo, tayo manumbalik sa Panginoon. Kaya kung kapos ka at may sakit ka, manumbalik tayo sa Panginoon. Amen? Kung gulo ang inyong pamilya, manumbalik tayo sa Panginoon. Hindi pinag-uusapan dito ang iyong sitwasyon. Ang pinag-uusapan dito, iyong desisyon ngayong sandaling ito. Come and let us return unto the Lord. For He hath torn and He will heal us. Sino raw po? Dalawang bagay po. To be punished by God, I will desire it more than anything else. Ang parusa ng Diyos ay higit kong hahangarin kaysa parusa ni Satanas. For He hath turned. Sino raw ang nagparusa? Ang Diyos. And He will heal us. Kapag ang Diyos ang nagparusa, kapag ang Diyos ang nagtuwid, tayo'y Kanyang pagagalingin at ang lahat ng nawala, ibabalik niya ng 8 doble. Pero kapag si Satanas, ubos, pati kaluluwa ng tao. For He hath torn and He will heal us. He hath smitten and He will bind us. Sinaktan niya tayo, pero tayo'y muli niyang aaliwin. Hallelujah! O, purihin ng Panginoon. Verse 2. After 2 days will He revive us. In the 3rd day He will raise us up, and we shall live in His sight. In every verse of Scripture, always remember, all that is written shall be fulfilled. All things shall pass. Kaya lahat ng nakasulat ay isasagawa ng Diyos. Lahat ng pangako ng Diyos ay mangyayari. So, ating tingnan po, 4 na bagay ang titingnan mo sa mga talata. Is there a message in this verse 2? Is there a promise? Is there a command? Is there a prophetic insight in this one verse? Let us look at this prophetic insight. Prophetic insight is this: after 2 days, will He revive us. 2 days. In the 3rd day, He will raise us up. Hallelujah. This is prophetic. And we shall live in His sight. This is a promise. And what is the message? Live in Him, and you will be revived. Amen? That is a command. And a message. So 1,000 years with man is only as a day in the Lord. So that 2 days represent 2,000 years. Hallelujah. So God will deal with the Gentiles for 2,000 years because Israel has reneged. Tumalikod po ang Israel sa kanyang Diyos. Kaya for 2,000 years, sila po ay ikinalat ng Diyos sa buong daigdig. But noong 1967, take note, noong 1967, ibinalik ng Diyos ang Israel. The 3rd day is another 1,000 years, the millennium. Hello.
At doon tayo mabubuhay ng sama-sama, mga Hudyo at mga Kristiyano ay magsasama-sama at hindi na magtatalo-talo, sapagkat ang pagtalo-talo ay walang nakikinabang kundi ang dyablo. Ang pagsasama-sama, ang Diyos ay naluluwalhati, at sa pagkakaisa, ang Diyos ay malayang ikaw ay payamanin, pasaganain at palusugin. O purihin ng Panginoon. In the third day, in the millennium, He will raise us up, and we shall live in His sight. Verse 3. Then shall we know. Then shall we know. Hallelujah. For now, the Bible is still a mystery. But in the fulfillment of all things, then shall we know. As for now, we know in part. But on the time appointed, we shall fully know. Sa ngayon, bahagi lang ang ating alam. Pero sa takdang oras at panahon ng Diyos, maunawa natin ang kabuuan. Amen po ba? Kaya kailangan mabuhay tayo sa pag-ibig. Tingnan natin sa 1 Corinthians 13, verse 8. Hallelujah. 13:8. Pansinin po natin, love never faileth. But whether there be prophecies, they shall fail. Whether there be tongues, they shall cease. Whether there be knowledge, it shall vanish away. Let us look on the temporariness of all these three things. Prophecy shall fail. Magtatapos po ang pagpapahayag ng mangyayari sa kinabukasan kapag dumating na ang ganap. Tongues, they shall cease. Hihinto po yung pagsasalita sa ibang wika kapag dumating na ang ganap. Knowledge, it shall vanish away. Yung kaalaman, mawawala yun. Sapagkat makakaharap na natin yung sinasabi ng kasulatan, ng mukhaan. Amen? Ang Panginoong Hesukristo. Verse 9. For we know in part. Yung alam mo, bahagi lang yan, kaya huwag kang magyabang. Yung alam ko, bahagi lang, kaya hindi ako dapat magyabang at ayokong magyabang. Amen po ba? Ano ba ang pagyayabang? Yung alam mo o yung alam ko, sinasabi kong ito lang ang totoo. For we know in part. The body consists of many members. So each one of us is just part. Just a member of that one body. Kaya kailangan tayo mapagpakumbaba. Again, attitude. For we know in part. Sino po yung nagsasalita dito? Si Pablong napakatalino. Si Pablong kabisado ang Genesis hanggang Deuteronomy, verse by verse. Sa ulado po niya yon. Si Pablo na napakagaling sa theology. Si Pablo akala niya, kilala niya ang Diyos. At ngayon, ibinaba siya ng Diyos. At ang sabi niya, for we know in part. He is well-versed about the Holy Scriptures. The Holy Scripture is his life. And yet, he acknowledged, for we know in part. And we know and we prophesy in part. Remember this, we prophesy in part because Paul's prophecy is good for his day. It will not be good for another season and another time, but the principle lives on forever. Nakukuha niyo po? Kaya nga pag sinabi na narinig ko sa Diyos at sinabi ko, ikaw ay gagaling ngayon. Believe it because it is only for today, not for tomorrow. Amen po ba? Huwag ka nang makikipagtalo pa doon sa salitang iyong narinig. Today you will be
mightily blessed financially, receive it today. Huwag mong pakakawalan yon because that is a prophetic message from God. And we are only commanded to receive. Hello. For we know in part and we prophesy in part. Then verse 10. But when that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away. Praise God. When that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away. What is in part? The prophecy. What is in part? The tongues, is speaking in tongues. What is in part? The knowledge. And then in verse 11, when I was a child, I spake as a child. I understood as a child, I thought as a child, but when I became a man. But when I became a man. So nagtatapos po yung ating childishness. If you are still childish even until now, and who are the childish? Those who don't do what God says. And they still try his best to do his desire. Those are the childish Christians. But I believe that you are not childish. I believe that you are now a man, a woman. A man, a woman, a mature person. Right now, you are a mature person. And who is mature? Somebody who can praise God in good times and even in bad times. Hello. There is consistency in our habit and attitude. So unawain po nating mabuti. Ilang bagay ang nais kong inyong huwag kalilimutan sa inyong buong buhay. The faithfulness of God. The goodness of God. And the great works of God. Laging ipaalala mo sa iyong sarili ang kabutihan ng Diyos sa iyo. Dahil kung hindi mabuti sa atin ang Diyos, saan kaya tayo naroon sa sandaling ito kung hindi natin naranasan ang kabutihan ng Diyos? Nagulat ako doon sa narinig kong patutuot tungkol kay Ernest Hemingway. Kung ikaw po ay nakakaalala sa amin, ang subject sa high school ay literature. Napakahusay po niya. Napakatalinong lalaki. Yung kanyang mga poetry ay hinahangaan. Yung kanyang mga write-ups. Hinahangaan at siya napakayaman. Pero siya po'y nagpakamatay. Bakit kaya? Sa gitna ng kanyang kasaganaan, sa gitna ng kanyang katanyagan, sa gitna ng kanyang, sabihin na nating, fame and famous life. Pero nagtapos po siya na hindi niya na ipagpatuloy ang kanyang buhay. Because without Jesus, life is nothing. So Jesus is the love of God, and the one who brought us love is the Holy Spirit. Kaya nga kung atin pong uunawain, we have to live every day in love. So that we may be able to understand and perceive what God requires and what God desires. Ano ba ang gusto ng Diyos at ano ba ang naisin ng Diyos? Ang gusto ng Diyos, ikaw'y pagpalain. Ang gusto ng Diyos, ikaw ay bigyan ng sobrang katalinuhan. Yun po'y gusto ng Diyos. At paano ito mapapasa atin? Magsanay tayong magtiwalang lubusan sa Kanya. Kung hindi man natin naiintindihan yung dinaraanan nating kalungkutan, huwag na nating intindihin. Itaas na lamang natin ang ating kamay. Merong ilang bagay na nais kong inyong gawin sa araw-araw. Praise Him in the morning. Praise Him at noontime. Praise Him till the sun goes down. Amen? Praise Him, praise Him, praise Him in the morning.
Paano ba pinupuri ang Diyos? Lord, napakabuti mo. Sa kabila ng aking mga kabiguan, ako'y iniibig mo pa rin. Amen po ba? Sa kabila nung nawalan ka ng hanap buhay, ikay nagpupuri pa rin sa Diyos sapagkat nakatingin ka ay sa gagawin niyang mas kaiba kaysa nawala. Sapagkat pag nagpalit ang Diyos, ito'y higit na mas dakila kaysa inalis. Hallelujah! May isang lalaki at ang kanyang pangangaral ay about wisdom at ang kanyang gawain ay wisdom center. Si Mike Murdoch. At siya binabalaan ng kanyang mga teacher, ng kanyang mga kaibigan, kanyang magulang, makipaghiwalay ka na dyan sa girlfriend mo, hindi makabubuti siya sa iyo, hindi siya ang dapat na iyong mapangasawa. And because he was totally in love, kaya't hindi niya pinakinggan ang mga payo, at sila ay nagpakasal. At pagkalipas ng maiksing panahon ng pagsasama, nag-divorce sila. Pero hindi siya nagsisisi sapagkat mahal pa rin niya yung babae. At ipinagpatuloy niya ang pag-ibig doon sa kanyang ex-wife. At nagpatuloy siya sa alab ng paglilingkod niya sa Diyos sa kabila nung nawala yung kanyang iniibig na asawa. After 13 years, nagkabalikan po sila. Parehong binago ng Panginoon. Do not give up! Amen! Do not give up! Continue on believing! Amen! Hallelujah! And that is praising God. Huwag kang susuko! Magbabago ang iyong mahal sa buhay. Maliligtas ang mga kamag-anak natin. Huwag tayong susuko. Never give up. Never give up! Continue on believing. Continue on believing. God is on your side. Because God is on your side. Is there anything impossible for you? Kung ang Diyos ay nasa panig mo, may imposible ba sa Diyos para sa iyo? Wala! Kaya kang ipaghimalaan ng Diyos. Kaya kang gawan ng napakatinding pagpapala. Laging tandaan mo, bukas na ang pintuan para sa iyong pagpapala at ang ibinukas ng Diyos, walang makapagsasara. Hindi ito masasara ng kabiguan. Hindi ito masasara ng kalungkutan. Hallelujah. Nakukuha niyo po? Ikaw ay nasa panahon ng pagpapala. Ang simbahang ito ay nasa panahon ng pagpapala at mga himala. Walang makahahadlang. Walang makapagsasara. Stay where you are planted. And you will bloom in the place that you were planted by God. You are here because God planted you here. Continue in receiving the instruction of God in this place. Huwag na yung patikim-tikim. Amen? Kung kakain ka lang, ay enjoy mo na ang lahat ng pagkain sa lugar na ito. Amen po ba? Verse 12. Oh, I'm so excited. May malaking ginagawa ang Diyos sa buhay mo. For now we see through a glass darkly, but then face to face. Hallelujah. Pahiram nga sandali ng iyong salamin. Kapag malabo ang mata ng isang tao, malabo, pero kita ko kayo. Dinidemonstrate ko lang sa inyo ang isang mahalagang katotohanan. At kahit na ikaw ay magsalamin, makikita mo sila in their physical form. But you're seeing everyone more clearly than without the eyeglasses. It is still darkly. You know why? Dahil hindi mo kita ang isipan niya. Hindi mo kita ang laman ng puso niya. Hindi mo nararamdaman yung kalam ng sikmura niya kung busog siya o gutom. Hello. For now we see through a glass darkly, but then face to face. Now I know in part,
Please particularly note, we see, we know. So, now we see through a glass darkly, but then face to face. Now I know, personal. We, plural. Hello, tayo. Pero humiwalay siya. Ngayon, nalalaman ko na ang bahagi. But then shall I know, even also as I am known. Magkakasama tayo congregationally. Magkakasama tayo corporately. We are one in the name of Jesus Christ. Pero pag naghiwa-hiwalay tayo, we are an individual entity. Tama po ba? Mag-iisa ka na pag-uwi mo mamaya. So, it is up to you kung ano ang iyong gagawin doon sa salitang iyong narinig ngayon. But then, face to face, now I know in part, this is a personal experience. Now I know in part, but then shall I know. The word but has three connotations. It is either an expression of insecurities. It is either an expression of fear. It is either an expression of not knowing. But then shall I know. But the but here is positive and not negative. The negative connotations of the but is that you fear, you are insecure, and you are afraid of. Pero dito, but then shall I know. Nang ibig sabihin, kahit ano ang nangyayari sa akin, malalaman ko na lahat ito ay pawang sa kabutihan ko. For all things work together for good to them that love the Lord. Make sure that you love the Lord. And how shall you know that you love the Lord? Bless the Lord, O my soul. The first thing is to bless Him in the morning, in the noontime, and even at sundown. And the second thing that we are to do is to bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. How shall you bless the Lord? Ipaalala mo sa Kanya ang kabutihang lahat na ginawa sa iyo. Nung wala kang trabaho, binigyan ka ng trabaho. Nung ikay may sakit, pinagaling ka. Huwag mong kalilimutan ang lahat ng ginawa sa iyo ng Diyos. That is blessing God. So when you praise God, when you bless God, then you will obey God. And when you obey God, more blessed are those who obey. And then, you will have a life that is mightily covered by the mighty presence of the Father. And you are empowered by Jesus in your spirit. And empowered by the Holy Spirit in your soul. So in, out, you are covered by the mighty power of the presence of God. But then shall I know, even as also I am known. Malalaman ko kung ano ang pagkakilala sa akin ng Diyos. Ang akala mo mahina ka, ang akala mo wala kang pinag-aralan, hindi mahalaga sa Diyos kung anong akala mo sa iyong sarili. Basta ang mahalaga sa Kanyang paningin, ikaw ay anak Niyang makapangyarihan. Sa Kanyang paningin, ikay tagapagmana niya. Sa Kanyang paningin, ikaw ay higit pa sa mananagumpay. What matters most is how He knew us. Amen po ba? Alam ng Diyos na ikay mananagumpay at higit pa sa mananagumpay, alam ng Diyos na ikay matalino at bakit alam ng Diyos? Linagyan ka ng karunungan. And if you abound in wisdom, you will abound in wealth. More wisdom, more wealth. Oh, purihin ng Panginoon. And then in verse 13, and now abideth faith, hope, love. These three, but the greatest of these is love. Happy Valentine. Glory! Kaya nga po, unawain mong mabuti. Ikaw po'y, you are rare. You are special. You are peculiar. You are a mighty weapon in the hand of God. Sandata ka ng Diyos sa ibabaw ng lupa. Amen. Huwag mong sayangin yung pagkahirang sa iyo. Huwag mong sayangin yung pagkapili sa iyo. Sapagkat bawat karanasan mo sa kagalingan, marami ang gagaling. The fame, the renown of Jesus Christ will be spread all over the world. And who will be the spreader? You
who has an experience for a miracle. And every day, you will have an experience of miracle. Lahat ng transaction mo ay mangyayari. Why? Because you are trusting genuinely God. In the mighty name of Jesus, bow down your head. Father God, we thank you so much, for we acknowledge that we know nothing because all our knowledge is only in part. May you bless everyone as they humbly approach you in the throne room of grace. May you receive all the honor as we praise you, as we bless you, as we obey you. Everyone be blessed with happiness. Everyone will be blessed with wealth. Everyone be blessed with health. And that it will abound as they continue on. In Jesus Christ's name, and everyone shout, Amen. In the mighty name of Jesus. God bless you.